to. Siguro na. Tatangkad talaga ito si Rian kasi ano eh, hindi mahaba ang bias ni Rian eh. Siya, binigyan siya ng ano, ano yung ano? Binigyan siya ng ano, ng ball cup ni ano, ni Sir Nestor. Yan o, kulay green. Ano mo na nga ito? Ayun, mga chinelas oh. Ayun, nakita ko kasi yung Hello Kitty. Ayun, ayos yan. Naku, dami na naman ano. Dami na naman yung sleeper niyan. Bilisan mo at nandun na oh. Tumutugtog na sila oh. Para mga practice. Ayan, binigyan siya ng dalawang chinelas. Sir Nestor. Lipat ulit. Lipat ulit kami yung mga manay. Isang tugtog lang. Lipat ng mga pwede. Pero sa susunod ako. Drum set.
Memorize na ako. Lipat ulit. Kayo tubig. Ay, pala rito ang tao. Ay, sunod yung mga bata. Ano? Ang sunuran na. Mga bata to. Ang sunuran na. Kaya vlog nyo. Ayun talaga sila kay Rian. Ayan, dito naman kami. Nice candy. Sir, anong lugar ito, sir? Kaya dyan. Sir, anong lugar ito? OBCs. Parte pa rin ng Pandakan. Oo.
Hello mga manoy, hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Martes. Ang petsa ay 20 po ng buwan ng Hulyo, July 20. Yan, kumusta po kayong lahat mga manay mga manay? Meron tayong mga pa-shoutout ulit ngayon. At kanina nga pala, galing ako ng Manila Bay. Inabutan ako ng ulan doon. Basang-basa ako. Wala akong dalang payong. Nakabili naman ako ng payong, wala na, basang-basa na rin ako, pero bumili pa rin ako ng payong dahil mababasa yung aking gadget, yung gimbal, yung cellphone ko nga, basa na ewan ko, hindi naman kasi waterproof to ewan ko lang, sana nga wag magloko lalo lang yung gimbal ko ano pa man din, regalo pa man din yung sa akin ni Lalabs pala yan. Ito si Brayo. Ang kulit. Dumating ako. Nag-ano na naman to. Mayroon na naman tong ginawang kalokohan. Nagngat-ngat na naman to ng mga plastic. Hindi niya na nangat-ngat yung sapatos ko. Yung, lalo na yung bago ko sapatos dahil tinabi ko. So, meron tayong mga pa-shoutout na mga manay. Unahin na natin. Shoutout kay Ma'am Sinaida Fabi. Thank you. Sabi niya, yung nagsabi daw ng bastos, joke lang daw po yun. Okay. Kaya nga po ma'am, sabi ko okay lang po yan. Next, shoutout din kay Ma'am Flora Anyun Nuevo. Thank you po. Shoutout din kay Freddy Season. Shoutout din kay Ma'am Alexia Monix, ang ating regular na mga regular na supporters natin dito, si Ma'am Alexia Monix ng Hong Kong. Yan. Regards po sa inyong lahat yan sa Hong Kong. Lalo-lalo mga kasama ng OFW. Ayun, may nagtitinda ng karyoka. Shoutout din kay Hansel Yasu. Yan, solid cream line daw siya. Shoutout din kay Sir Eduardo Cabal. Yan, sana magkasama daw ulit yung dalawang batang drummer. Shoutout din naman kay JR Maldicino. Yan. Shoutout din kay Ma'am Carlen De Silva. Yan. Shoutout din kay Ma'am Sabrina D. Yan. Shoutout daw lalo na daw sa naghihila ng drum kay si Ariel po yon, yung kapatid ni Ma'am Emma, yung naghihila ng drum. Shoutout din kay Ma'am Glenda Clemente. Ito po yung nag-o-offer ng na kuhanan ng voice coach si Rian. Ayun, banana cue daw, bili na kayo. Shoutout din kay Ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Glenda Clemente. Thank you po. Shoutout din kay Ma'am Annie Velasco. Siyempre, shoutout kay Sir Nestor Prima na binigyan ng sombrero si Rian, tsaka si Sir Eddie. Tsaka binigyan din ng 2 pares na sandals. Okay. Thank you po, Sir Nestor Prima. Siyempre, shoutout din kay Clara Hernan Porteo. Sabi niya, maraming salamat daw at inaalalayan ni Dayan at pinapayungan si Rian. Oo, kaya lagi pong kasama si Dayan, yung manugang ni Ma'am Emma at saka ni Sir Eddie. Yan, salamat po, Pare Hernan Porteo. Shoutout po sa inyong lahat yan, lalo na sa buong pamilya mo. Thank you po. Shoutout din kay Ma'am Annie Pido at siyempre shoutout din kay Derdini Junior Indaya. Shoutout din kay Sir Johnny Alday o Alday. And last but not the least, shoutout kay Ma'am Ellen Magallanes. Yan. Thank you po sa patuloy niyong pagsuporta at patuloy niyong pagtangkilik sa channel ni Hilbal. At good news ulit mga manay. Mas lalo pang tumaas ang views ni Rian, ng channel ni Rian. Kung dati ay 218%, ngayon umabot na siya ng 230%. Ibig sabihin mas lalong tumaas pa. At yan po ay sa tulong nyo. Kaya maraming salamat sa inyo mga manay sa suportang ipinagkakaloob nyo po kay Rian. Thank you po. At meron po pang panawagan si Sir Eddie
Dahil yung kanya pong nebulizer, alam naman po natin, asthmatic si Sir Eddie. Pagdating ko kasi dito kanina sa bahay, hindi ko naman kasi dala tong cellphone itong isa kong cellphone. Hindi ko dala kasi ang dala ko kanina yung Lenovo, yung kasi ang pang-video ko eh. Nabasa ko dito sa message niya na gusto ako makausap ni Sir Eddie kaya tumawag kaagad ako. Hindi na nila tanggap yung tawag ko. So nag-message na lang sila. Sabi niya pakiusap na lang daw na kung sinong pwedeng makapag-donate ba ng nebulizer. Hindi ko po alam kung magkano yung nebulizer. Yung para sa merong hika. Asthmatic kasi si Sir Eddie. Kaya so kung meron pong mga nakakaluwag-luwag dyan sa ating mga mga nakikinig na supporters at mga followers ng Batang Drummers ay baka meron po kayong dyan ginagamit o mga hindi na ginagamit na mga nebulizer na pwede nang magamit ni Sir Eddie o kung sino man na gustong magkaloob ng bago o ng brand yung nebulizer kay Sir Eddie. Pagpapasalamat po ang kanyang buong pamilya. Lubang kailangan po yan ni Sir Eddie dahil minsan pag inatake ng hika, ayun, siyempre alam naman natin pag ang isang may asthma inatake ng hika, alam natin na nahihirapan huminga yan. So kailangan talaga ng nebulizer. So nananawagan po ako na sa mga medyo nakakaluwag-luwag dyan at kung meron din po kayong sa bahay nyo na nebulizer na hindi na po ginagamit pero gumagana pa, pwede nyo pong pwede nyo na lang pong i-donate kay Sir Eddie. So sana po merong tumugon sa aking panawagan. Kaya maraming salamat po mga manahay. Muli ito si Hill at ito ang Hillvlog Channel ay nagsasabi na may pagpalaan ng bawat sa atin ng ating pong may kapal at bigyan ng kalakasan ng bawat sa atin. Ilayo sa pa mga kapahamakan at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mapalos. Bray, abay na. Bagong paligo, kapon. Kaya ang bango-bango nito. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.